Hello. Magandang umaga mga paps, magandang araw po sa inyo lahat. Panibagong araw na naman po ng pagkikipagsapalaran at nandito po tayo ngayon sa kalsada na naman. Buhay driver po, on the way po tayo sa Nobalita, Cavite. Meron po tayong ocular visit sa sa dalawang client po natin doon sa Nobalita. Sa ngayon po, dito po tayo ngayon sa may Paseo de Rojas, corner de la Rosa, Makati City. At yan, mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW. Hello po sa inyong lahat. At mega love shoutout po ulit sa inyong lahat. Mega love shoutout po sa ating lahat ng mga OFW. Sa sulok man po kayo ng mundo naroon. At mag-iingat po tayong lahat sa ating mga ginagawa sa araw-araw. At huwag po natin pairalin ng init ng ulo bagkos lagi po lang po tayo magdadasal. Ayan, andito pa rin po tayo sa may Paseo de Rojas. Napakarami pong stoplight dito sa street na to. Bawat corner may stoplight. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Paseo de Rojas sa Legazpi Street, Makati City. Stoplight na naman po. Ayan, stoplight po sa Legazpi Street at Paseo de Rojas. Sa susunod po, stoplight na naman ulit sa may Gamboa Street na naman po. Wala pa pong mga siguro mga 20 at 30 meters lang po ito. Ayan, stoplight ulit po tayo, Gamboa Street, corner ng Paseo de Rojas. Ayan, wala po tayong ibang choice kundi dito lamang kasi dadaan po tayo ng Skyway. Ito lamang po ang ramp ng papunta ng Makati, or else gamitin natin yung Buendia sa may Hilpuyat. Dalawa po ang ramp dito ng Skyway papunta ng South Luzon Expressway. Ito lang po yung pinakang malapit galing sa aming opisina, kaya dito po tayo madalas dumaan sa Paseo de Rojas na ito. Ayan, maraming salamat po doon sa lahat ng mga silent viewers natin, sa ating mga supporters sa ating channel, sa mga followers po natin sa Facebook page. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, ang ating mission ngayon ay Nobalita, Cavite. Meron tayong dalawang client, ocular visit po ito para sa kanilang application for livelihood program. Ayan, enjoy lang po tayo sa ating biyahe at ingat lagi sa ating ginagawa sa araw-araw. Andito na po tayo ngayon sa may malapit na po tayo ng umakyat ng Stage 3 South Luzon Skyway. At isang stoplight na lamang po. Ayan, nakikita nyo na po yung ramp ng Skyway. Ayan, banti na naman po tayo at aakyat na po tayo ng Skyway. Diretso po tayo papunta ng Terminal 1, Terminal 1, 2, 3. Pero hindi po tayo papasok ng terminal kasi po tayo ng Cavite. Dadaan tayo ng Coastal Road. Ayan, andito na po ako. Shoutout sa Eurotel, baka naman. At ayan, yung bus na P2P, unahan na po natin. Ayan, andito na po tayo ngayon sa Stage 3 Skyway. Ayan, Stage 2 pala to. Sorry, Stage 2 pala, Skyway. At ayan, nakita nyo na yung volume ng mga sasakyan. Shoutout po sa ating mga kaibigan sa mga kaibigan natin, mga vlogger, sa mga vlogger ng Masbate. Mega love shoutout po sa inyo lahat po ng Oragon na vlogger. Shoutout po sa inyong lahat. At maraming salamat po doon sa ating kaibigang founder ng Rosemary White Tea Premier. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. At pagpalain po nawa kayo ng Panginoon. Ayan, nalit samahan niyo ako hanggang doon sa may Coastal Road. Ayan po, andito pa rin po tayo sa may Skyway. Makikita nyo po, bakit nga ba mayroong guhit na dilaw at puti sa gitna, dalawang bagong magkabilaan? Yan po ay prohibited po na mag-crossing po dyan. Ipinagbabawal po ng
road sign na yan ang pagtatawid sa kabila o pagpunta rito sa kabila. Vice versa po yan. Ayon po sa batas trapiko po ng Pilipinas. Ayan. Kaya doon sa mga baguhang drivers, iwasan po natin mag-overtake or magpalipat-lipat ng linya kapag nakakita po tayo ng mga solid lanes. Pero dito sa Skyway siguro pinapayagan nila kasi almost halos lahat ng linya po rito ay solid lanes. Kaya pero yung tatawid po kayo dito sa yellow lane, yung solid yellow lane na dalawa ay talagang pinagbabawal po yan. Pwede po kayong mahuli riyan. At medyo malaki-laki ang multa niya. Kaya ingat-ingat po sa mga baguhang drivers. Alamin po natin ang mga road sign ng bawat kalsadang ating dadaanan. Ayan, malapit na tayong kumanan dyan sa may papunta ng airport. Shoutout sa naka Mercedes-Benz na mayroong backup na Montero Sports Black. Ayan, nakakanan na po tayo dito sa papunta ng NAIAX Ninoy Aquino International Airport Expressway. Sa baba po nito napaka-traffic po dyan sa Salis Road. Dito madalas din po ang traffic dito umaga at hapon. Hindi ko po alam kung kailan masusub. Ayan, nakikita na po natin yung traffic sa kabila. Papunta po yan yung kabila po na medyo matraffic na makikita nyo. Papunta po yan ng Makati at Norte. Pwede din po na papunta ng Alabang or South Superior Highway. Dito na po tayo ngayon sa may Terminal 3 and 4. Kung makikita nyo sa bandang kaliwa natin yan ang Terminal 4. Hindi po yata makikita sa ating footage yung mga airplane. Ayan, nandito na tayo sa may Harrison Center, Newport Hotel. Ayan, nandito na po tayo mga guys sa may toll gate ng NAIAX. Mostly matraffic sa area na to, lalo na sa hapon at sa umaga. Sa hapon po kasi medyo hindi malaman kung paano isosolve yung problema yung sa traffic sa expressway. Ayan, pasok na po tayo ng expressway. Medyo hindi na basa yata yung ayan, kalabas na po tayo guys sa pinakamatraffic na lugar ng toll gate ng NAIAX, ang main toll gate bound to Cavite po tayo ngayon mga Oragon mga guys. Mayroon tayong ocular visit sa sa dalawang client natin sa Nobalita, Cavite. Kaya samahan niyo po tayo sa paglalakbay patungo roon at pagdasal po natin na naway maging successful yung ating ocular visit. May kasama tayong social worker na nasa Cavite. Doon na lang tayo magkikita sa Nobalita. Ayan, talagang ganyan ang buhay driver kahit saan lugar nakakarating. Ay kahapon nga pala guys, may pinuntahan din kami sa Caloocan City, dalawa. Medyo masalimuot yung paghahanap ng area nila kasi hindi makuha ni Waze. Hindi kami tinutulungan ni Waze na hanapin, bagkus kami ay nililigaw. Yan si Waze, minsan hindi maasahan si Waze sa kanyang mga tinuturo.
Ayan, shoutout sa HPG. Blinker at bawang na lang. Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Naiax Expressway. At kung mapapansin nyo, dito pwede kayo magpalipat-lipat ng linya, pero wala po sa safety yung palipat-lipat po tayo. Hindi po tayo defensive driving, no? At saka kung magdadrive tayo bilang defensive driving, kailangan maging maalisto tayo sa bawat kasabay natin sa kalsada. Huwag po tayong papalit-palit. Kung kayo po ay defensive driving, kailangan lagi po kayo nakadistansya at alerto po kayo, lalo na yung mga nasa kaliwat kanan nyo kung kayo ay nasa gitna. Kung kayo naman po ay nagmamadali, siguro mas mabisang paraan para hindi tayo makadisgrasya o kung disgrasya, mag-iingat at maging alerto at distansya at mahabang pasensya po sa pagmamaneho. Kasi kung kayo magkikipag-away sa kalsada, nako, mas mahirap po ang buhay. Ayan, ayan guys, andito na po tayo malapit sa may coastal road. At papunta na po tayo ng Cavite sa Nobalita. Shoutout po sa ating dating pinapasukan dyan sa may Okada. Ayan, nandito na po ulit tayo sa panibagong expressway, panibagong bayad, panibagong pagsapalaran at panibagong buhay sa araw na ito. Maraming salamat po sa Panginoon sa panibagong araw na ito at sa panibagong pagbibigay naman ng panibagong araw po. Ayan, nag-text na yung ating kasamahan na ingat daw po sa biyahe. Maraming salamat sa iyo kaibigan at sa ating social workers na kasama. Nandito na po tayo sa may Las Piñas Parañaque. Dahil ito po ang PITX, nandito na po tayo sa tapat ng PITX. Again, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga kaibigang OFW, sa mga kaibigan po nating silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Ingat po tayo lagi sa araw-araw na ginagawa natin at sana magkaroon na po ng magandang bukas ang ating bansa sa pamamagitan po ng mga namumuno sa ating pamahalaan. Lagi po natin magdadasal kahit na po hindi natin sila kakampi sa politika, kasi nandiyan na po sila. Ipagdasal po natin na sana maging successful yung pamumuno nila sa ating bansa para po sa kinabukasan ng ating mga anak at ng ating mga apo. Pagkos ay magkaisa po at huwag pabayaan po natin sila sa kanilang diskarte at sana maging maluwalhati ang kanilang pamumuno. Alright, mga kaibigan, mga guys, at hanggang dito na naman po ang ating vlog. At mag-drive tayo ng maayos at panoorin nyo po itong part 1 at part 2 ng ating biyaheng Nobalita ngayon. At maraming salamat po sa inyong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon at ingatan tayo sa lahat ng oras sa ating pagbabiyahe. God bless po sa inyong lahat. God bless everyone. God bless po sa bawat isa sa atin. Bye bye po.